Dear love, naniniwala ka ba sa magic? Meeting Emma feels like magic to me. She brings out the best in me. She makes me happy and she loves me with all her heart. Kaya never kong naisip na mawawala na lang siya na parang magic. Let me believe in magic. Tell me how two people find each other in a world that's full of strangers who get to believe in magic. Something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Recording artist! Nako, kilig na naman yung isa dyan. O, dito, kayo na ba? Yes! Sinagot na ako ni Emma last week! Woo! Minagic mo siguro si Emma. Hindi magaling manligaw yan si Dieter. Makulit. Ayaw akong tigilan. Ay nako, congrats sa inyong dalawa. Akala ko gagraduate na single itong tropa namin. Congrats pare! Naniniwala na kami sa magic. Han, ready na ba yung photo booth para dun sa 7th birthday ng client natin today? Need ko na mauna dun. Yes, Han. Ready na. Masunod na rin naman ako. Tsaka send mo nga ulit sa akin yung location. Baka magkamali na naman ako. Okay, Han. Mag-ingat kayo, ha? I love you. I love you, Han. Dear love, 2 years na din ang business namin ni Emma. Si Emma ay isang event organizer samantalang ako naman ay isang IT at sideline ko ang isang photo booth namin. Business-minded si Emma kaya naman laking pasasalamat ko sa idea niyang ito dahil nagkaroon kami ng other source of income. Likas na matulungin si Emma. Assistant niya ay isa sa kanyang high school friends na si Maggie. Pagdating ko sa venue ay nakita kong abalang-abala si Emma at Maggie sa pag-aayos ng stage. Likas na madaldal at palabiro si Maggie at naririnig ko ang kanilang biruan. Emma, kapangalan talaga ni Totga mo yung magician dito sa birthday party. Paano kung siya nga yun? Excited na ako makita siya. Naku, ano kayang reaction yung dalawa? Ikaw, ha? Bakit excited ka? Gusto mo ba magkaroon ng boyfriend na magician? Bahala ka. Bigla na lang nawawala sa life mo yan, girl. Paano nga kung yung magician na yun, yung Totga mo? No way, Maggie. Alam mo namang masaya ako kay Dieter, di ba? At sino naman yung Totga na yan? Hi, Han! Nako, Dieter, kapangalan ng Totga ni Madam, ang magician ngayon. May Totga ka pala, ha? Naku, wala yun, Han. Saka, bata pa ako noon. Hindi yun counted, hoy. Oh yeah, I'm not worried naman. Alam kong ako lang ang magic sa buhay mo. 'Di ba, Han? Yes! Huwag mong pansinin itong si Maggie. Bored lang yan for sure. Hello kids! Ako si Kuya Justin, ang magician for today. Excited na ba kayong makakita ng magic for today? Opo! Naku, ang hina naman! Opo! Ano? Hindi ko marinig! Opo! Okay. Mukhang excited na ang mga kids. Bago muna yan, batiin muna natin ang ating birthday celebrant ng happy birthday, okay? Everyone say, Happy 7th Birthday, Carlo! Happy 7th birthday, Carlo! Yan, okay. Kantahan muna natin si Carlo ng happy birthday as he makes his wish today. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday,
Okay. In 1, 2, 3, blow your candle and make a wish. Yay! Palakpakan natin si Carlo! Okay, Carlo, anong wish mo ngayong birthday mo? Car. Grabe naman, 7 years old pa lang. Alam na ang gusto. Car pa talaga? Laruan ba ito or totoong car? Meron. Oh, naku mami and daddy, pinangalanan nyo kasing Carlo ang anak nyo. Ayan, mahilig tuloy sa cars. Nakita nyo naman po ang temang birthday ng ating celebrant. Punong-puno ng cars. Ang ganda-ganda ng ating set design. Kasing ganda ng organizer natin for today. Ayy! Tumigil ka nga dyan, Maggie. Okay, Carlo. Again, happy birthday. Upo ka muna dito at sisimulan na natin ang magic natin, okay? O, bago muna yan ay need ko ng isang volunteer. Kailangan maganda para hindi ko mapakawalan. Emma! Ayan. Maaari ko po bang matawag ang event organizer natin? Emma! Woohoo! Pass! Sige na, Miss Emma. Huwag ka nang mahiya. Hindi kita paglalahuin dito na parang bula. Ikukulong lang kita sa magic bubble. Woo! Okay, kids. Sample muna ito, ha. Palakpakan natin ang ating organizer. Ayan. Ito ang tinatawag nating magic bubble. Anong pangalan mo, miss? Emma, Siyempre, hindi kita makakalimutan, Emma. Kamukha mo yung ex ko eh. Okay kids, palakpakan natin si Emma! Oh, ang ganda mo naman, Miss Emma. Dahil dyan, may special trick ako para sa'yo. Ikaw ay ikukulong ko dito sa magic bubble para hindi ka na muling makawala. Okay kids, bilang tayo ha. 1, 2, 3! Ayan! Nasa loob na ng magic bubble si Miss Emma! Woohoo! Okay, dito ka na lang Miss Emma. Di na kita papakawalan ulit. Tigil na yan! Pakawalan mo na! Ay, tigil na pala? Okay, pop the bubble, Miss Emma. Woohoo! Again, thank you Miss Emma. Okay kids, sinong gustong ma-experience ang ating magic bubble? Sino? Sige. Punta tayo dito sa harap. Parang magic, no? Dito pa ulit tayo nagtagpo. Emma. Kaya nga eh. Tinuloy mo pala yung pagiging magician mo, Justin? Oo naman. Pero sideline ko lang ito kapag weekends. Oo nga pala, Emma. Tama ba yung sinabi ni Maggie na taken ka na daw? Oo. May boyfriend na ako eh. Business partner ko siya. Siya yung naka-assign sa photo booth. Ganun ba? So, wala na akong pag-asa niyan. Ay nako, Justin. Tigilan mo ako. Teka, Emma. Pwede ko bang ipakita sa itong bagong magic trick ko? I've been working on it for quite some time. Oh, anong magic trick yan? Sige nga. Eto, pili ka ng card kahit ano dito. Okay, eto, nakapili na ako. Okay, ngayon, ibalik mo ulit dito yung napili mong baraha. Here? There. Ngayon, I will make your card appear on the top of the deck. Ito ba? Queen of Hearts? Wow! Wow! Yes! Yan nga, Queen of Hearts! Paano mo nagawa yan, Justin? Hindi ko pwedeng sabihin. Eto, may isa pa akong magic. Talaga? Ano yun? Tcharan! Itong box na ito, may magic to. Oh, ano namang magic niyan? It has the magic to make two people fall in love with each other again. Oh, talaga? Pwede ba kitang maging assistant sa magic trick na ito? Oh, sure! Okay, sige. Eto, bubuksan ko na itong box ha. Wow! Ang daming glitters niya na. Ngayon, sabihin natin yung magic words.
Love always find its way back. Okay. Game? Game. Love always find its way back. Wow! Yung usok na lumabas sa box, hugis puso. Ang amazing! Ang galing! And I still love you, Emma. Ha? Ano? I said, I still love you. Justin? Namiss kita. Can I kiss you? Justin? Anong ibig sabihin nito? Anong ibig sabihin nito, Emma? Dieter, I can explain. So tama nga si Maggie. Ex-boyfriend mo yung magikero na yan? You are cheating on me, Emma! Nagkakamali ka. We're just performing a magic trick. Oh, talaga? Kitang-kita ng dalawang mata ko na naghahalikan kayo. I'm sorry, Dieter. Hindi ko sinasadya. God, I can't believe this, Emma. Dito pa talaga sa oras ng trabaho natin, ha? Hindi ka man lang maging professional? Huwag mo akong susundan. Dieter! Sandali! Oh God, I've ruined everything. Emma, I'm sorry. I really thought love found its way back. Are you really letting go of us? Take me to your heart. Show me where to start. Let me play the part of your first love. All the stars are right. Every wish is ours tonight, my love. Mga loko-loko. Magic! Cheers! At naka-move on ka natin. Cheers! Yung feelings ko kay Emma, ayun, parang magic, nawala na. Mabuti na lang at nakita mismo ng mga mata ko yun. Dahil kung hindi, baka minagic na nun yung utak ko. Tama yan, pare. Cheers! Saludo kami sa tapang mong iwan ang relasyon na yon. Mas deserve mo ang pagmamahal na tapat at seryoso sa'yo. Cheers! Cheers! Dear love, akala ko ang pag-ibig ay isang magic mula nung dumating si Emma sa buhay ko. Emma was like a spell from the first moment I saw her smile. Hear her laughter, and yung mga mata niya, shocks, that had me under her spell. Masasabi kong I am really enchanted by her. Akala ko ang magic na ipinadama niya sa akin ay nagmula talaga sa kanya. Di ko napansin na ang relasyon na puno ng mahika ng pagmamahal ay ang pag-ibig na matagal na niya palang hinihintay sa piling ng iba. Hindi ko inasahan na mawawala na din ang pagmamahal ko sa kanya. Kagaya ng isang magic, bigla na lamang itong nawala. Naaalala ko pa rin ang huling beses na tumingin siya sa mga mata ko at nagpaalam. Ano yun, para siyang nagsabi ng isang magic spell kung saan unti-unting nabubura ang mga alaala namin. At ngayon nga, nawala na siya sa buhay ko. She left me with nothing but a broken heart. Ngunit kahit gayon pa man, I still believe in the magic of love. Dahil kahit wala na si Emma, naging magical naman ang aming pinagsamahan. I loved her and got hurt, but I will never stop believing in the magic of love. Kailangan pa bang i-memorize yan?
sake!